na ito. Siya na open. Ninanais ko. Ninanais ko. May sipon tayo mga lalams. Konting sipon lang. Ay. Kaya konting may konting paparot na tayo mga lalabs. Bini na ninanais ko. Ayan, good morning, mega love shout out naman dyan, Akrima, ayan. Akrima 36 vlog, ayan. Good morning, lalams. Ka-open ko lang, ayan. Ikaw yung pinakaunang pumasok. Akrima. Good morning, lalams. Mahihibang. Napangatawain, Akrima nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Ayan, salamat host. Ayan, lalams. Anong oras na din sa inyo, lalams? Diba nasa Saudi ka? Saudi time. Ayan. Alas 12 na dyan. 12:46 din. Restore ko pala yung aking mga ano. Oh, lamig. Lamig niyan, oy. Oh, lamig niyan. Magtapat sa aking electric fan, oy. Napakalamig dito, Akrima. Oh. Ayoko yung electric fan. Nanginginig yung Pokemon ko. Oh, ayoko ng electric fan. Ang lamig. Yan, Akrima, malamig din ba dyan sa Saudi? Dito sa UAE, ang lamig-lamig. Umuulan ng yelo dyan sa Saudi. Di ba nasa Saudi ka? Ang lamig-lamig dyan daw.
Mga tulog pa yung mga tao dyan sa Pilipinas. Ayan. Maya maya mga gising na yan. Ayan, mga lalags. 2 million in the house. May galab shout out. 2 million. Ayan. Dagdag pa dyan ang hindi niya, proteinin ng kapal niya, sure nga finish ka. Dap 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 dap. Ayan. Yung uminom. Ayan, Josh Channel. May galab shout out. Josh, ayan. Salamat din sa patamsak. Ayan. Kumusta ka na, Josh? Ayan, napakalamig dito. Parang iba yung boses ko. Parang kung sinisipunoy. Ayan, dito. Ay, nako. Ayan. Ayan, Zafar Ishak. May galab shout out. Zafar, ayan. How are you, Zafar Ishak? May galab shout out to you. Ayan, Zafar, nanggawa ng kanyang bahay. How are you, my friend host? Ayan. Alhamdulillah, Zafar, I am good. Ayan. I think you are in Pakistan, right? Pakistan, I think, Stockholm. Ayan, Zafar Ishak nagbawa ng kanyang bahay.
Isipin. Napapagod na ako. Di ako apurado, pero sa'yo ano ba ako? Gusto ko lang kasi nakasigurado. Sanang iisipin na Napapagod na ako. Di ako apurado, pero sa'yo ano ba ako? Gusto ko lang kasi nakasigurado. Matagal na panahon na kitang balat tanungin. May pag-asa ba ko, bakit di pa sagutin? Sabihin mo Ayan, biyahirong guro, may love shout out. Ayan, tamsak, ayan. Salamat naman sa patamsak yan, biyahirong guro. Ayan, thank you so much. 8 million in the house, may love shout out. 4 million. 4 million, thank you so much. Wait lang mga lalas, may kunin lang ako yung cellphone ko. Naiwan ko lang, wait. 1 minute lang, 1 minute. 1 minute lang, oy. Ayan. Rin ko lang yung aking mobile. naman sa'yo, sumipag magsipilyo kasi baka amuyin mo. Tinigil ko lahat, pati alak at sigarilyo. Kasi gusto ko iikaw na ang aking bisyo. Laging bumibili ng babangong matapang. Kagaya ko na sa lahat, handa kong ipaglaban. Ikaw ang dahilan, kaya ko nagawa yan. Ang daming nabago sa'kin na hindi ko namamalayan. Sumataya ako ng pati-pato pagdating sa'yo. Nandiyan ang galo ko pag kailangan darating ako. Nagsundo ka lagi kaso natatakot na ako. Kasi di ko sigurado kung sasagutin mo ba ako. Ayan mga lalams, nakabalik na ako. Tamsak, Akrima Blan. Ayan, Akrima Dan. Dan na sa'yo si Josh. Ayan, Akrima, pambalikan na lang. Ang lamig, oy. Iisipin na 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 na. Nandyan ba si Akrima? Ayan, Just Channel, nagbaba ng kanyang bahay. Salamat po sa dumikit. WS kita. Ayan. WH minutes. Ayan. Pin natin si Akrima. Ayan, budol, magkakapigsa sa puwit. Ambot ay. May love shout out sa Suwada. Budol, magkakapigsa sa puwit. Post, ayan, may love shout out. Ang budol magkakapigsa sa puwit. Ayan, Tito Bob Cooking Vlog, mega love shout out. Ayan, thank you so much, Tito Bob. Tito Bob, ayan, nagbaba ng kanyang bahay si Tito Bob. Love Channel, mega love shout out. Tamsak host, ayan. Love, tamsak, ayan. Kala ko si Love Channel, si Love lang pala. Ayan, salamat sa patamsak lalabs. Ang budol daw magkakapigsa sa puwet. Yan ganda host.
Pinatawa naman ako nito na. Ayan, Nilmar, mega love shoutout lalams. Denver channel, ayan. Kumusta na yung WH mo, Nilmar? Chinek mo ba? Ayan. Pray kita kagabi, ayan. Hahaha, ayan. OTW na kapin, ayan. Good morning, Nilmar or Denver, ayan. Ayan, TJ Robes channel, harang host, TJS, visit po sa LS mo, ayan. Maraming salamat po, TJ Robes, ayan. Maraming salamat po sa visit, ayan. Thank you so much, TJ Robes channel. Ayan, Dan Tusok ho, salamat po sa patusok, ayan. Thank you so much. Yung asawa mo pala, foreigner, ayan. Ayan, go to channel, tingnan natin yung bahay. Ayan, TJ Robes. Oh, baby pa yung bahay mo. Minukbang kahapon, pati views, kaasar dapat 1K na dapat. Oh, sayang naman, lalams. Sayang naman, 1K na yung mo, yung WH. Nilmar, ang bilis. Ayan, TJ Robes. Pretend, dikitan mo muna lalams si Akrima. Ayan, pipin kita para malagdagan yung mo, banana. Ang lit pa ng niya bahay. Ayan, 9 pa lang. Salamat po sa pa-jacket. Ayan, dantam sa host from Denver. Ayan, sana host. Ayan. Sayang, ba't ganun si Lolo? Sayang naman, oy. Balik kita uli mamaya. Pakatapos, ayan. Ayan, tapos na ba kayo kay Akrima, mga lalams? Punta tayo kay TJ Robes. As in, baby pa yung kanyang bahay. 9 pa lang. Sayang naman, Nilmar. Pati kinakain pala ni Loloy. Kasi nung ako hindi naman niya binabawasan yung WH ko. Ayan, assalamualaikum, mashallah, welcome to my channel. Ayan, from Akrima, Saudi Arabia. Ayan, nakasa Saudi siya. Ayan, love. Mga lalab, na kayo sa nakapin, punta tayo kay TJ. Ayan. Kahit wala siyang binababang channel, link, pwede siyang i-click nyo lang, go to channel. Saan na ba yun si TJ Robes? Nandun ka, TJ Robes? Ayan. Ayan, ilang araw at gabi hindi nga ako nangisda. Pinahinga ko muna. Ako nga, lalabs, Nilmar, hindi ako nangingisda. Tingnan mo yung bahay ko, nasa 2.10 lang. Kasi nung mga nakaraang araw, nag 2.60 na yan eh. Naku, inunti-unti ni Lolo hanggang sa inuubos niya. Nag 2.10 na lang. Araw. Nag 2.10 na lang. Ay naku, bahala siya dyan. Nilalamon niya lang yung aking pinaghirapang pinagpuyatan. Ayan, patusok sa premiere, nakapin ka na lalams, TJ. Ayan. Wala, bakit yung binaba mo kanina 9 tapos ngayon 791? Sino ba talaga dito yung mo yung sa'yo? Ayan.
Andali. Ayan, salamat po ng marami ho sa pag-pin. Ayan. Medyo may sipon ako mga lalams. Ayan. Ayan, binababa ni Nightbot si Lloyd. Safar Ishak from Just Channel. Ayan, Safar pabalikan si ano? Si Just Channel. Done to you. Denver Channel. Ayan. Nangguba ng kanyang bahay. Si Denver Channel. Si Nilmar. Si Nilmar yan mga lalams. TJ Robes. Namsak ko to sa iyo. Ayan, Robert family. Powered by DJ Bongbong Exclusive. Ang grabe mukbang ni Lolo sa bahay ko, host. 5 times na ako nag grade 8. Ayan. Ano nga ngayon si Lolo, grabe na. Kaya hindi ako nang babanana, bahala dyan. Kasi pag ganun lang yung yung banana mo hindi niya ginagalaw. Wala siyang malamon. Salamat to sa asawa ko din 14 days na may ubo. Huwag mong i-swab test lalams. Kasi kahit dito ubo lang, may sipon lang, oy, nagpa-positive. Kasi grabing lamig. Dito ang lamig-lamig sa'yo, wala ditong niebe pero napakalamig, nasa 14 degrees Celsius. Ayan. Sobrang lamig. Manginig-dinig talaga. Ayan, tamsak sa bahay mo, host. Salamat lalaw. Ayan. Si Love Channel, si ano to si Hana Vlog. Ayan. Salamat lalaw. Ayan. Nasa bahay mo ako, Hana. Ayan. Natamsakan ko na TJ Robes yung iyong ano, premiere. Ayan, dan pulpak kalimbang na sa nakapin TJ Robes Channel. Pabalik na lang po. Ayan. From Denver Channel. Thank you so much. Yung upload cleaning outside lambing po. Ayan. Salamat, host. Ilang minutes ba to? 7 minutes. Yan, ganun din dito sa Florida, host. Sobrang lamig. Nakablangkit ako habang nag-type. Kalimbang nakapin. Ayan, from Love. Ayan. TJ Robes. Pabalikan na lang po si Love. Kaya medyo yung iba yung boses ko. Pero okay lang. Sipon lang naman to mga lalabs. Ayan, Denver Channel. Salamat po from TJ Robes Channel. Ayan. Ayan, Nelmar. Thanks daw. Ayan, 8 million in the house. Mega love shout out. 8 million. Kailangan nating kumayod kasi para mabuo na yung $100. Kasi 'di ba? Meron na nakumpleto mo na lahat pero marami pa ring pagsubok bago mong maabot yung pinakatuktok ng YT. Ayan. Namuni ka na ano ka na ng 1K. Pero pagdating sa sweldo, kailangan mo rin maka $100 bago ka makapasweldo. Ayan. Hindi pa ako nakakasweldo. Kailangan ko pa ng $25. Ayan. Para mabuong 100. Ayan, $25 na lang. Sana maano ko na yan ngayon, ma-reach ko na yan ngayong buwan ng January. Ayan, OTW po sa mga dumikit. Ayan, from TJ Robes. Ayan, 5 million in the house. Mega love shout out. 5 million. Ayan, Denver Channel. Ang baba ng kanyang bahay.
Malaki na yung bahay ni Nilmar, 1.10 na, ayan. 6th birthday of my son, ayan. Simple celebration. Ako nga lalabs Nilmar, hindi ako nag-upload. Wala akong upload. Mamaya play kita Nilmar ha. Tito Bob Cooking Vlog, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Nagmumug ka doon. Jack, nanonood ko sa yung video 9 minutes for WH, ayan, from Akrima, ayan. Tamsak host from Daisy Jade Ninja 1, ayan. Ngalab shout out Daisy. Ayan, Akrima, nagbaba ng kanyang bahay mga lalam, si Akrima. Ayan, Robert's family, done na sa'yo si Josh channel, ayan. Pabalikan na lang po, TJ Rooms channel, yung binababa mong bahay. Done na po si Josh. Itang aking katawan na. Ayan. Wala kasi kaming stop sa... Kulang kami, walang stop. Ang hirap. Done na po sa nakapin, ayan. Dan na po sa nakapin from Daisy Jade. Ayan, TJ Rob's channel, dan na si Daisy Jade. Balikan na lang po. Balikan na lang po siya. Salamat. Ayan. Ayan, Just channel, salamat po OTW sa bahay mo from TJ Rob's channel. Ayan. Just channel, dan na po, ayan, from Daisy Jade. Mahal ko. Ay, excuse me. Mo siya ay hahayaan mo. Hayaan mo na mamaalam. Ayan, Nilmar channel, dan from love. Ayan. Ayan, Nilmar, pabalikan na lang si love. Dan na sa'yo lalam. Narado mo ba yung pinto? Ha? Dan tamsak ko sa eggplant at tukwa mong niluto. Ayan. Ay, masarap yan, Nilmar, masarap. Masarap siya. Yan, salamat naman dyan, Nilmar, lalams. Punta pala ako kay TJ Robs. Ayan. Tamsakan ko uli. 95, 5 na lang para to TJ Robs. Ayan, bigyan kita 5. Gawin na natin tong ano, mag-800 na pala to. Ayan, 5 na lang. OTW Love from Denver channel. Ayan. Ayan, love tamsak sa premiere from love. Daisy Dan, ayan, from love, balikan na lang. TJ Rob's channel. Ay.
Ayan, Just Channel Dan view po sa video mo at Dan dikit from TJ Robs. Ayan. Yan, nagdidikit sa'yo ako TJ Robs. Ayan, 5 na lang sa'yo para mag 800 ka. Dan sa nakapin. Ayan. Robert Dan from Akrima. Ayan. Dan sa nakapin host from Akrima. Ayan. Akrim Pasukli po. Salamat from Love. Ayan. Ayan, Akrim Pasukli po. Salamat from Love. Ayan. Daisy Jade, salamat po sa bahay mo. Ayan. Ayan, TJ Robs. Hindi na ako magbakas lalabs. Panood ko siya ng 1 minute. Post dan sa eggplant mo from Daisy Jade. Ayan. Sige, salamat lalabs sa patamsak. Ayan, salamat Daisy. May harang agad. Ayan, tamsak sa nakapin sukli na lang. Ayan, from Love. Road to 800 siya. Ayan, si ano, TJ Rose. Ayan, Tito Bob Cooking Dan from Josh Channel. Ayan, Tito Bob, babalikan na lang si Josh. Love Dan na rin po from Daisy Jade Ninja. Ayan. Ayan, nagdidikit ako sa'yo TJ. 796, nandikita na kita ng isa. Ayan, 3 na lang sa nakapin mga lalams. Daisy Jade Dan po sukli sa'yo. Ayan, from TJ Robs. Daisy Jade Ninja, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Dan sukli love, thank you from Denver. Ayan. Dan na daw sa'yo ano, love si Denver Channel. Ayan. Ayan, 4 million in the house. May love shout out. 4 million. Ayan. Thank you so much. Pinapakinggan ko yung sa labas. Hala, bakit ganun? 796 96 Robert, ayan, tinatamsakan kita. Hala, ayaw kanyang pag-graduatein. 796 pa rin, nadikitan na kita ng ilang ano. Ayan, Dan Sukli Love, thank you from Denver. Ayan. Robert family. Ayan, Padoms TV Harang Host, may love shout out Padoms. Ayan, nakikitan kita. Ayan, may jacket ka na Padoms. Salamat naman sa pagbisita sa aking bahay. Ayan, thank you so much. DJ Dance Remix. Ayan, padikit naman yung nakapin mga lalams. Ayan, salamat Sukli at Dikit Love. Ayan, Corona babay na oy. Ayan.
Salamat sukli at dikit from love. Ayan, thank you so much. Akrima just connected to you. Puro na oy babay na. Ayan. Ayan, ano TJ, isa na lang. Ayan, nagbabakas ako, ay nagdikit ako sa'yo, di ko na nagbakas. Ayan. Robert. Ayan, Robert, 800 ka na. Ayan, grade 8 ka na. Check ko yung bahay mo, Robert. Or TJ Robs channel. Ayan. Corona babay na. DJ Dance Remix. Ayan. Just channel dan kalimbang of comment from love. Ayan. Gumuhit ka na TJ. Ayan, grade 8 ka na. Labhana vlog dan po view sa video at dan dikit. Ayan. Ayan, TJ Rob, salamat from love. Ayan, maraming salamat to host sa pang 6 na sa graduate ko. Nawa di mukbang niluluhos. Ayan, baka ano ka na yan, graduated. Jerig TV, ayan, Migalab shout out. Denver channel ang baba ng kanyang bahay. Ayan, dan Haranghos from Padoms TV. Ayan, salamat sa paharang dyan, Padoms. Ayan, Baldado. Ayan, ayan, Lab, nagbaba ng kanyang bahay si Lab, mga lalams. Ayan, nagbaba si Lab ng kanyang bahay. Yan, permanent in the house, mga love, shout out. Ayan, punta tayo kay Love. Punta na tayo kay Love, mga lalabs. Ayan, sino yung sunod na pumasok? Di ko nga. Just channel, nandyan pa ba si Josh? Just channel, nandyan ka pala, Lams. Ayun, Just channel. Just channel, nandyan ka pala, love. Just channel. Ayan, nandyan pala si Josh.
susunod si Love. Nandito pa host, ayan. Nakapin ka na lang, Loves. Tesco Mobile. Hana, dating dikit sa'yo, nanood lang ako ng 7 minutes, ayan. From Akrima 36 vlog. DJ Rodski. Yung punta ako sa bahay mo, Josh. 7:25. Ayan, naka-off naman yung message dito. Ayan, J-Rig TV Migalab shout out. Ayan, thank you for coming. Akrima 36 vlog, nagbuma ng kanyang bahay. Host, tsaka na ako makipagdikitan. Tamsak lang ako, salamat. Nasa biyahe ako, ayan. Sige, mag-iingat ka sa biyahe mo, ano? Padoms TV. Nasa Pinas ka ba? Ayan, thank you, host. Lay, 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 lile. Lay, lay, la. Yan, Josh channel. Doon ko sa bahay mo, Josh. Ayan, bigla na oragon dan po sukli sa'yo. Ayan, from TJ Rob's channel. Ayan. Salamat po. Ayan, thank you so much. Josh channel, sukli from love. Ayan. Ayan, Padoms TV, opo. Ayan, Josh, bigyan kita ng 5, Josh. 7:25 ka na, ayan. Para mag 7:30. Ayan din, tamsak, Josh. Panoorin ko ng 2 minutes. Ayan, Josh. Ayan, Josh. Ano to, TikTok ni Ivana at Mona, ayan. Ayan, love channel, sukli from love, ayan. Padoms TV, opo, ayan. Denver, nagbaba ng kanyang bahay, ayan. Layla, lay, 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 lele. Naka-off yung comment mo, Josh. Ayan, palambing guys from Akrima, ayan. Ayan, ano ka na, 728 ka na, Josh. Sana wag tong lamutakin ni Lulu mamaya. Ayan. Nahihirapan. Ayan.
Nisipon tayo, oy. Ayan. Ayan, dan po kanina sa nakapin from Daisy Jade. Ayan. O, TJ Rose, subalikan si Daisy Ninja. Ayan. Daisy Jade. Dan daw sa'yo kanina. DJ, BJ. Ayan, ano, 7:30 ka na, Josh. Gumuhit ka na, Josh. Ayan, 7:30. 7:30 ka na. Ayan, love, nandyan ka pa, love. Daisy Jade. Saan na yung bahay ni Daisy Jade? Tingnan natin. Ayan, laki na pala ng bahay ni Daisy Jade. Ayan, love. Nasaan yung bahay mo, love? Negros Beats Club. Negros Beats Club. Ayan, Greg TV full pack sa nakapin sukli from love. Ayan. Ayan, punta na tayo kay love. Nakakatamad mga lumabas. Naihi ako. Ang lamig kasi. Yung ano namin, washroom nasa labas. Ang lamig. Ayan, Hana. Hana vlog pala to si Love. Ayan. Nandito ako ulit sa bahay mo, Hana. Ayan si Hana, oh. Hmm. Social distancing. What is social distancing? What is social Cleaning outside lambing po. Ayan, from Love. social distancing? 1 liter distance. Ayan, dikit ko to 16, 17, 18, 19, 20. Ayan, gawin natin yung 620 sa nakapin. Ayan, 616. Ayan, Denver Channel, naguba ng kanyang bahay. Consideration with its true personality is not provided. Yes, that is social distancing. 1 liter distance. What is One letter. Ayan. While social distancing, it is a kind of consideration with its true personality is not provided. Yes, that is social distancing. 1 liter. Ayan, Mikey G, migalam shout out. Mikey G, ayan. Hana Vlog dan from Just Channel, ayan. Mikey G, ayan. May jacket ka na. Tusok, salamat sa patusok.
Ayan, Mikey G. What is social distancing? What is social distancing? Please support my live stream patusok po Sunday 11 a.m. Ayan. Qatar time 4 p.m. Pinas time. Thank you, God bless. Ayan. Ayan, TJ Robs channel. Social distancing. Ayan. Some kind of consideration with its two personality is not combined. Yes, that is social distancing. One later. Social distancing. Social distancing. While social distancing, it is some kind of consideration with its two personality is not combined. Yes, that is social distancing. One Ayan, 4 million in the house. Magalang shout out. Ayan, love. Junaski Pulpak Kalimbang from love. Sige, magbakas ka dyan, lalabs. Love, babalikan ka nyan. Maya-maya lang, babalikan ka nyan. Ayan, TJ Robs channel. Ayan, thank you so much, TJ. Tatlo na lang sa nakapin, mga lalabs. Tatlo na lang. Ayan, Animo Lovers. Mga love shout out. Animo Lovers. Salamat naman, lalabs, sa pagbisita. Ayan. Kumusta ka na? Ano? Animo Lovers, lalabs. Mas ganda mo, happy Sunday po. Ayan, happy Sunday, lalang. Salamat naman dyan, happy Sunday sa'yo. Most okay na okay po. Ayan, mag-ingat tayong lahat, mga lalabs, kasi meron na namang bagong virus, di ba? Ayan, hos. Tatlo na lang sa nakapin, mga lalabs. Tatlo na lang. Ayan, pag grade 3 po from Basico. Ayan. Sige. Big love shout out, Basico Beach Warriors. Ay. Hindi ba yung busis ko, mga lalabs? Ako'y sinisipon. Sinisipon si host. Ito yung bahay ni Basico.
244 ka na. Animo lovers dan from love, ayan. Yan pala ba naman yung aking member na si Bia mga lalas, binababa ni Nightboot, ayan. Sabay mo ako, love, ah. Ayan. Love. Ayan, Eden Rezon. Good morning, host. May love shout out, Eden. Ayan, thank you for coming. Eden. May jacket ka na po, Eden Rezon. Ayan, good morning, host. Yan palablab naman yung nakapin. Dalawa na lang. Ayan pa jacket, host. Ayan, may jacket ka na po, lalams, Eden. Ayan, Eden nagbawa ng kanyang bahay, Basico Beach Warriors vlog, ayan. Nagbaba din ng kanyang bahay. Ang babago. Ayan, Eden nagbawa din ng kanyang bahay, mga lalaws. Ayan, malaki na pala yung bahay ni Eden. Yung pala naman yung aking member na si Bloody Coder, mga lalabs. Mia Pick and Mix Vlog dan, ayan. Salamat, love. Ayan, magbakas ka dyan, lalabs. Nagsusuklian si Bia. Lagyan mo lang ng pangalan sa dulo ng iyong bakas para alam niyo na galing ka sa akin. Okay. Ayan, 620 ka na ano. Wala, kinain yung banana mo. Bakit nag 619 na lang? Sabi ko kanina mag-30 ka na eh. Ayan, with thumbs up. Ayan, Animo Lovers Dan from Just Channel. Ayan. Basico, ayan. Basico Beach Warrior Vlog. Ayan.
Naggawa ng bahay. Just Channel OTW from Animo Lovers. Ayan. Basico Beach Warriors Vlog. Ayan. Naggawa ng kanyang bahay. Eden. Ayan. Naggawa ng bahay. Darating. Dano. Ayan, Daisy Jade Ninja nagbaba ng kanyang bahay. Daisy Jade Ninja. Hana Dan, ayan, from Eden Raison, ayan. Hana, pabalikan na lang si Eden. Ayan, Denver, nababa ng kanyang bahay din, Denver. Si Nilmar. Alala. Tama tayo kay Nilmar, ayan. Kanina pa siya mga lalabs. Mga tala. Yan palamlam yun nakapin mga lalabs. Thank you sa papin, walang anuman po, ayan. Just Channel full pack from Animo Lovers, ayan. Animo nagbaba ng kanyang bahay, ayan. Basico Beach Warriors Vlog. Nagbawa ng bahay. Good morning host from Romalyn Ratela, ayan. Ngalam shout out Romalyn. Basico Beach Warrior, papin po, ayan. Sige po mamaya-maya lalams. Romalyn Ratela, ayan. Gawa ng kanyang bahay. Ayan, Basico nagbawa ng kanyang bahay pag grade 3 po, ayan. Nelmar Channel nakapindan tamsak already connected, ayan. From Animo Lovers. Hintay. Yan, thanks Animo Lover. Thank you from Denver Channel, ayan. Ayan, AK Kitchen Vlog, Migalab shoutout, tamsak host, ayan. From AK Kitchen Channel, ayan. Bibilos Migalab shoutout, ayan, tamsak dan from Bibilos, ayan. Salamat po sa patamsak, Madam Bibilos, ayan. Ang laki ng bahay ni Madam Bibilos, so 10K. 10.1K, ayan.
Nagahang naman to. Ayan, Odon Migalab shout out. Mario Premier. Ayan, may premiere si Mario. Ayan. Odon Migalab shout out. Odon Material Vlog. Ayan, Migalab shout out. Romalin Ratela. Ayan, Basico Beach. Pasukli na lang. Ayan, from Romalin. Ayan. Ayan, premiere. Migalab shout out sa lahat. Ayan, tamsakan natin yung premiere ni ano. Ano yun, LS? Oo, patamsak upcoming LS. Thank you. Ayan. Sige, tamsakan natin yung bibilos. Marikit na langin ko. Yan ang laki ng bahay ni Madam Bibilos. Ayan. 10K. Ay, excuse me. Ayan, Mario nagbaba ng kanyang bahay. Si Mario. Ayan, palablab na yung mga nakapin mga lalabs. Ayan. Wait lang po sa premiere. Tapusin lang natin si Dinber. Ayan. Ayan, Mayong TV dan pasukli po from Romalin Ratela. Ayan. Denver Channel dan from AK Kitchen Vlog. Ayan. Nilmar, pabalikan si AK Kitchen dan sa'yo. Nakalangin ko. Ayan, love nagbaba ng kanyang bahay. Mayong tigil ng pasok lang from Romalin Ratela. Ayan. Ayan, love. Love Blue. Polpak Kalimbang na from Love. Ayan. PVV Blue. Ayan. Si PVV Blue. Ayan, Eden nagawa ng kanyang bahay si Eden. Ayan. Romalin Ratela, thank you. Ay, OTW. Ayan, Mario Dan na. Ayan, Mario Dan na sa premiere mo. Ayan, from AK. Indan na ba kayo sa nakapin mga lalabs? Sarap ng kanyang ano. Luto. Ayan, husdan tamsak sa shrimp corn soup mo from Animo Lovers. Ayan. Salamat sa patamsak dyan, lalabs. AK Kitchen Vlog. Ayan guys, padikit balik agad from AK Kitchen. Ayan. Ayan, palablaman yung aking member na si Lloyd mga lalabs. Ayan. Ayan, sumabay. Ayan, Nilmar. Sana all. May mga balloons. Ayan.
Ayan, Mario Dan from Romalin. Ayan. Eden, nagawa ng kanyang bahay. Thanks, love. OTW from Mario. Ayan. AK Kitchen Vlog. Ayan. Animo Lovers Dan na sa'yo po. Guys, ayan. Pabalik na lang. Animo Lovers nagawa ng kanyang bahay. Ayan. Ayan, love. Tapos na ako magsukli sa kainan nyo. Bakrid ka na po. Ayan. Dan Sukli, ayan, from Love. Dan Sukli from Mario, ayan. Dan Sukli AK Kitchen Vlog from Denver, ayan. Mario, pabalik na lang Dan na sa'yo po from AK Kitchen Vlog, ayan. Kuy, inaantok oy. Kasi alam niyo mga lalabs, ang daming customer ngayon kasi sahod ng lokal. Ang daming customers ngayong araw. Din kunti lang kaming staff. Ang daming tao. Ayan, Denver Dan. Ayan, from Eden. Ayan, Denver pabalikan. Si Eden Dan na sa'yo, ayan. Animo Lovers Dan from Mario, ayan. Ayan, Eden nagawa ng kanyang bahay, si Eden. 9 million in the house. Miga love shout out. 9 million, ayan. Bakit host hindi gumuguhit kahit may lumikit na sa akin? Ayan. I-refresh mo lalabs. Refresh mo lalabs yung ano mo. Saan ka ba tumitingin lalabs? Sa YouTube studio mo? Ayan. Hindi kasi yan mag-display Nilmar kapag hindi siya nabuong 10, ayan. Hintayin mong mabuong 10, din magdi-display na yan, managdagan na yung ano mo, yung banana. Baka hindi pa nakakasampu. Ayan, Pipa World Other Gaming thumbs up from NYC, ayan. Pipa World, hi my friend, amazing friend, ayan. AK Kitchen Vlog, ayan guys, padikit, balik na lang, ayan. Mabalikan kay AK Kitchen, ayan. Oo, Lilmar, baka dumikit sa'yo 5 pa lang, ayan. Hindi yan nilunod dinidisplay pag hindi ka na kumpleto ng 10, ayan. AK Kitchen Vlog din from Just Channel, ayan. AK Vlog din Sukli from Mario, ayan. Mario Premiere, ayan. Yan pa ba si Madam Bibilos? Ayan. Ayan, Denver by 10 na count, basta 1K na, ayan. Yan, patamsakan natin yung premiere ni ni Mario. Dan Sukli Eden, thank you from Denver channel, ayan. Sarap ng ni Nilmar, mga niluto.
Ayan, Just Channel dan na sa'yo po. Salamat from AK Kitchen. Ayan. Hello, nice to meet you friend from Dodo TV. Ayan. Dodo TV. Ayan, AK Kitchen Vlog full pack from Animo Lovers. Ayan. Animo Lovers nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, Mario OTW from Animo Lovers. Akrima nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Mga lalabs, mag-washroom lang ako. Lalabas na yung panubigin. Ayan. Mag-CR lang ako mga lalawa. Wait lang, mga 3 minutes. 3 minutes lang mga lalawa. Wiwi lang ako. Wiwi lang si Hawk. Pagod na ako. Di ako apurado, pero sa'yo ano ba ako gusto ko lang kasi nakasigurado. Huwag mo
Yan mga lalams. DJ Saint Mark. Nagtimpla lang ako ng nagpainit lang pala ako ng tubig. Kasi mag-inom ako ng green tea. Ayan mga lalams, green tea. Mag-green tea tayo, ayan. Mainit pa. Share it naman, ayan. Ayan, Don Caris. Niyan pala si Don Caris, uy. Ayan, meron ka na pong jacket. Sorry naman. Powered by DJ Bongbong exclusive. Ayan, Don Caris Vlog, Migalab shout out. Ayan. Ang laki na ng bahay, Don Caris. Ayan, Rudy Katamora Jr. Full watch. Full watch na po, ayan, from Animo Lovers. Animo Lovers nagbaba ng kanyang bahay, ayan. Rudy Katamora, pabalikan si Animo Lovers. Dan po sa'yo, ayan. Thank you so much. Ayan, Akrima, palambing guys, from Akrima, ayan. Ayan, palablab naman yung aking member na si Bia mga lalams, ayan. Yung binababa ni Nightboot. Ayan, 7 million in the house. Migalab shout out. Powered by DJ Bongbong exclusive. Ayan, Jocelyn Baklig, Migalab shout out. Ayan, Tamsak Host. James Malasaga, Tamsak. Salamat sa patamsak lalabs. James Malasaga, ayan. Akrima Dan from Animo Lovers. Ayan, Akrima, pabalikan si Animo Lovers. Ayan, Staff Auditor Joanna Puentes, Migalab shout out. Ayan. Salamat po sa patusok, staff. Ayan. Staff Auditor, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Animo Lovers, nagbaba rin ng kanyang bahay. Ayan. 7 million in the house. Migalab shout out. Ayan. Akrima, salamat. Ayan. Barako Balls, Migalab shout out. Ayan. Barako Balls TV 2030. Ayan, sino may 20, sino may 30 dyan? From Barako Balls. Ayan. Ayan, baby pala to si Barako Balls. Ayan. Natagpuan. Ayan, Barako Balls, may 10 ka dyan. Anong 2030? Ayan. Ayan, Barako Balls, idikit mo yung 10 mo sa akin or 15. Ayan. Ayan lang bro, di Katamura full pack. Ayan. From Love. Jocelyn Baklig, nababa ng kanyang bahay. Ayan, sabi ko lang ng Oregon. Ano yun? Pwede rin Jerjer. Anong Jerjer?
Ayan, pwede rin Jer from Barako Balls. Si Boy Mukbang pala to, oy. Si Jer, ambot. Kay DJ Boom Boom pala yan. Pa-share it naman. Ang laki ng ano. Sa account mo ba yan, ano, Barako Balls, yung ano? Ayan, Jocelyn Baklib. Love done from Jocelyn. Pabalikan na lang, love. Ayan. DJ Lodsky, the best. Inom tayo ng ano, ng green tea mga lalabs. Pampatanggal ng sipon. Ayan. Basta team Boyog, Gapauyog. Mainit pa. Ayan, gumuguhit sa ano. Gumuguhit sa dibdib. Ayan, Barako Balls. Nasaan si Barako Balls? Tingnan natin yung ano. Nandyan ka pa, Denver Channel. Baldado, Tesco Mobile. Animo lovers, nandyan ka pa? DJ Lodsky, the best. Kahit kami lahat, host, hanggang ngayon hindi pa rin naalis ang ubot sipon. Ayan. Kasi dahil siguro sa klima yan. Yung mga yung busis ko. Lodsky, the best. Yung isang kasamahan namin kahapon ay nung isang araw. 2 days na yun. Yung kaibigan ko, ayaw kong pangalanan. Hindi man yun nanonood ngayon, tulog na yun. Ano siya mga lalabs? Nag-positive siya. Yung dito kasi sa UAE, pag papasok ka sa mall, may ipapakita ka sa guard na ibig sabihin yung tawag doon ano, Alcosen. Dito yan sa UAE. Pag kulay green yun, kulay green, ibig sabihin ano ka, negative ka. May iba kasing kulay yung ano na yun eh. Tapos pag kulay ano, yung kulay abo ba yun? Ibig sabihin kailangan mo lang mag-PCR test ulit every 15 days ay 14 days kailangan mo magpa-PCR. So ngayon kapag yung ano na yun, yung Alcosen na red yun, ibig sabihin positive ka. Alin yung ano, yung kaibigan ko ka ano na siya, 1 day ago kumakain pa kami nun, magkausap pa kami, ano pa kami, yun pala ano siya lalams, nag-positive siya, naka-quarantine siya ngayon lalams. Dito masimpon ka lang pag nagpa-swab ka, patay na, positive na. Kaya kayo may mga lalas, mag-iingat kayo. Ayan, Ara and Elos Vlogs. Ayan, biglang shout out.
Animo Lovers din from Akrima. Ayan, Akrima nagbuba ng kanyang bahay. Ayan. Jocelyn Bacling. Nagbuba ng kanyang bahay. Ayan, Barako Balls. Nagbuba ng kanyang bahay. Dodo TV, may shout out. Ayan. Jocelyn Bacling dan from Love. Ayan. Jocelyn nagbuba ng kanyang bahay. Ayan. Love, kanina pa ako sa bahay mo. Salamat. Ayan. Bilhan ko muna ko ng almusal si kulit ko. Tambay ko lang tong sipik ko. Ayan. Sige lang po, Denver. Ayan. Tamshare Miss Bulong. Ayan. Mikasha Kusin. Miglab shout out lang, loves. Mikasha. Ayan. Inom tayo ng green tea. Ang tanggal ng sipon. Oy, Mikasha. Ayan. Salamat kapatid Jocelyn from Love. Ayan. Jocelyn Baclig, ayan, mega shout out to all from Mikasha Kusin, ayan. Ayan, palalab yung nakapin. Si Animo Lovers, mga lalab. Ayan, staff auditor Juana Pulpak from Animo Lovers, ayan. Salamat sa papin, ayan, walang anuman po lalab sa Animo Lovers, ayan. Barako Walls TV, nagbaba ng kanyang bahay. Mikasha, up mo ba ngayon? Let's eat and get connected, my friend. Ayan. Let's eat, Let's eat and get connected. Mashallah. Ayan. Bang upload mo to, ricotta cheese. Ayan. Wala niya ko dahil sa'yo. Dahil sa'yo. Ayan. Hayaan mo. Ayan. Inom tayo ng green tea, mga lalabs. Ayan. Boy Mukbang Vlog Pulpak from Animo Lovers. Ayan. Boy Mukbang. Malaki yung bahay ni Boy Mukbang. Ang dahilan. Exclusive remix by DJ RD. The man. Ang sarap ng tea, ayan.
pa nga ako sa bahay ni Animo Lovers. Ayan. Ako sa bahay mo Animo. Ayan. Kumusta naman yung WH mo Animo Lovers? Ayan. Ayan pala si Animo Lovers. Ayan. Ay. Exclusive remix by DJ RA. Ayan, ganda pala dito Animo Lovers. Ayan, dami sigurong isda dito. Host, oo, dami isda dyan. Ayan. Ayan, nakahuli ka nga. Akyat ako, Miss Bulong. Sige, akyat ka. Paano ba umakyat? Turuan mo nga ako. Punta ka dito sa bahay, akyat ka. Hindi kasya. Angkit ka dito sa pader. Hindi kasya. Ibaba ang hagdan. Ayan. DJ Dance Remix. Turuan mo nga kung may kasya, hindi pa ako marunong eh. Para ba ibaba ang hagdan? Animo Lovers, Gabos Monster. Ayan. Hagdan. Nung isang araw naisip ko na yan kasya, sabi ko gagawin ko eh. Nagbasa lang ako sa ano ba sa YouTube kung paano gawin. Sinulat ko na yun eh. Nakalimutan ko. Busy kasi ako eh. Click guest. Ayan. Click guest. Tapos copy link. Saan ko yun i-click? Saan yung guest? Saan yun? Mika siya. Wait lang. Oh. Saan yun hanapin Mika siya? Turuan mo ako. Paste dito sa comment section po. Ayan. Sige, try ko nga. Click guest. Ayan, Mikasha Kushin full pack. DJ Dance Remix. Try ko nga kung paano gawin.
Ayan. Barakuya from Animo Lovers. Ayan. Tingnan ko muna nga. Guest. Ayan, Queen G Mark, Tamsak host from Queen G Mark. Ayan. Guys, padikit balik agad from AK Kitchen Vlog. Ayan. Alsaki, magalang shout out. Good morning. Ayan. Guys, wait lang, Mikasha. Guest. Ayan, Alsaki nagawa ng kanyang bahay. Alsaki apakabardik. Ayan. Alsaki sihat. Ayan, si Lalo. Alhamdulillah from Animo Lovers. Ayan. Baik Bang from Alsaki. Ayan. Lay, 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 lay. Ayan. At share yun, ayan. Share live stream. Ay.
Sa YouTube studio pala yun. Guest. Ang sakit ng tamsak, ayan. Ayan, Binakenday Vlog Glove shout out, ayan. Mikasha, nandyan ka pa, Mikasha, ayan. Binakenday Vlogs, ayan. Sarap naman ng niluto ni Madam, ayan. Ayan, ayan. Ayan. Guest. Ayan, D4 Vlogs, miglab D4 Bulabugs, miglab shout out host, ayan. Good morning, please support. Ayan, D4 Bulabugs, tamsakdan, ayan. Please support share premiere, ayan. Sino ba to si Bulabugs? Sige, ano na natin yan. Negros Beats Club. Negros Beats Club. DJ PJ Idol. No? Unable na dan thumbs up to your Gabus monster, ayan.
Gili lang ako may bulong, ayan. Sige lang may kasya, may sipon kasi ako. Akong naluluha. Iba yung boses ko, ayan. Good morning, host from Damer, ayan. Social distancing. What is social distancing? Ayan, Animo Lovers, dan na puso click kayo from Vina, ayan. Vina nagawa ng kanyang bahay, ayan. Ayan, host drink warm water with lemon, ayan. Sige lalabs, mamaya, kainom ko lang ng green tea. Anang laman. While social distancing is a kind of consideration with its two personality is not combined. Yes, that is social distancing. 1 liter this time. What is social distancing? While social distancing it is a kind of consideration with its two personality is not combined. Yes, that is social distancing. 1 liter this time. Yan, Mikasha, sunod na lang kita paakatin ni Mikasha, ha? Ayan. Ayusin ko muna ang lahat. Social distancing. What is social distancing? 1 liter this time. Ayan, live Mega Love shout out, Korean my friend. Animo Lovers. Ayan, di for bulabog, tamsak, ayan. Social distancing it is a kind of consideration with its two personality is not combined. Yes, that is social distancing. 1 liter this time. What is social distancing? While social distancing it is a kind of consideration. Ayan, di for bulabog, tamsak na ako sa'yo, dalawa, ayan. That is social distancing. 1 liter this time. Ayan, Rina Kindaw Vlog dan po sa'yo from Damer, ayan. Damer nagbawa ng kanyang bahay. Ayan, Rina nagbawa ng kanyang bahay, mga lalabs, ayan. Live Korean channel dan tamsak already connected from Animo Lovers, ayan. Animo Lovers nagbawa ng kanyang bahay. Dancing the beat with DJ Rams.
Ayan, Hawaii mamigalab shout out. Tamsak host. Ayan, Damer OTW from Hawaii ma. Sa Bilino Pulpak sa pusa mo, ayan. Animo lovers, pasok din na lang Bram Damer, ayan. Ang babago. Binaking daw, ayan ang gumawa ng kanyang bahay. Inamak mo. Ayan mga lalabs, 10 minutes na lang ako mga lalabs, mag-out na ako. Kasi ako yung may pasok mamaya. Ayan, 10 minutes na lang ako mga lalabs.
10 minutes na lang ako mga nalas, mag-out na ako. Oh, loves, ano? Animo lovers. Host aking Sinta Love that song, ayan. Yan, mag-out na ako mga lalaws. Bye-bye.